Istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Halat, tamay nagkunyan, may nagsabay. Dahil lang mga tugang, bako man yung pirot. May suminabay lang. Bayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Abaan ang init. Nag-arik-arik ang init sa luwas. Nag-round akong sarong taririk sa sentro. Walking lang. Sus Mariusip. Malay, nilingan ang kolor ko. Mainit talaga. Ay, ako pa sa lingkod. Mardela ba yung iba? Sadit sana pirotian. Sana hindi kayo nagsasawa. Ngunyan man lang po yung aldaw. Tomorrow, baka makaibando si Depende sa sign-on. So, pagiraray po, welcome sa programa. Aramon niya ito kanyang pong aldaw ni Lunes. Petsa 26 na sa bulang po kan Mayo 2025. Sana po ariglado kita sa mga kababayan nato na medyo may mga kaaditan. Sana mahali na po yan. Sa mga may karamdaman, nasa banig ng karamdaman sa ospital, sa mga harong, asin sa mga clinic, we hope na makarecover na po kamutangan ni makabelta na sa oral daw nato na mga pinagigibo aktibidad. Asin siyempre, ang pangarap na tayo magkaroon ng magandang kalusugan at magandang kabuhayan. Laro technical, kasabay po nato dyan si Chief Ramir Tanay. Yaw man mga tugang si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa tuyang IT. Sa newsroom, kasabay na nato dyan si Jenny Matthew Beleran at saka si Shara Meliron. WFH. Si Nicole Gloriani. Mantang yaon sa luwas ang Mega Force Patrol sa paragos pong pangalap ng mga istorya na nga rin may balangimbog sa Banuan sin mabuka ng mga turog sa pansitan. 3rd District, pading Jimmy Nasalita sa Muyang Chief of Reporters. Yaon man si Angel Mustasa sa Legazpi Port District as ang Regional Center Site. Joshua James Bino sa Daraga Area. Partner Al Armario yaon po dyan sa Capitolio kaya sa City Hall asin sa sur na parte kan Legazpi. Mga barangay po dyan mga nakakalap ng istorya. Karen Ala sa Capitolio Provincial. Pading Jomar Bien sa First District ng Albay. Siyempre sa Mobile ang mata ng DCGB sa Kalsada, Henry the Boy Mata. Si Gampugi ni Boy binabagay yata sa paparating na magandang sasakyan sa mga susunod na araw. Ayos! Kami po kapos pinapaman sa rong magmang morning, mga birthday celebrators, happy birthday, nanalatas birthday, more life, prosperity, and happiness. Yan o, dahil ka na pagparaluyong po, naka-standby na ang babaeng ini, bata mapangod tunay ni, siguradong lagarto naman ang pangod ka ini. Angel Mustasa na sa linya. Angel, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Madayat na daw ako, Sir Mar, sa mairabo na po. Napangod to pa sana? Ay, namin rin dahil pa sana? Napangod to na naman? Dahil man ang problema ni, magdala ka sa na pirming atsara. Yan sana, sir. Tamaluya ka magkaon. Ngayon dahil hirap. Ay, kumusta ba? Kumusta?
Yes, so Sir Mar, marina udto po giraray. Sa informasyon tang dara, sa pagiman kan komunikasyon ay Pederakan Albay Electric Cooperative sa pagikan sa ilang information officer na si Miss Ange Galero, nagpatanid ang Albay Electric Cooperative sa publiko lalo na sa ilang miyembros konsumidores manungod sa mga individual da Sir Mar o grupo na nagagamit gan pangaran kan Aleco para maghagad o makakolekta nin kwarta. Sigun kay Agalero, may mga nagka-receive na kaya sinda Sir Mar na mga report halis sa indang Aleco Service and Online na collection offices kung saan may mga persona o individual na nagpapamidbid na kami ngayon, empleyado ngayon kan Aleco tapos nag-offer nin mga services kasalida ngayon nin kantidad nin kwarta. Ang mga personang involved sa scam nagpapamidbid na taga-Aleco, naghahagad din na bayad sa mga miyembros komedores tinda kasalida kanday pagputol kan sa indang kuryente. Sinabi kan tagapagtaram na Aleco dahil tutugot na ang kooperatiba sa siring na aktibidad kung kaya na nga po dan ilisa sa indang konsumidores na in kaso may naka-experience sa kaini o may nagbalo na magtangro dahil hanggang magbayad po ni na na kantidad dahil ang taday ninda inipiga to tolerar. And then ang sisay man na personang mawapadako pa asin mapatunayan na involved to kay ni ang natawan po ni na magkakanigong penalidad and magkakaigwaman po ni na illegal na action an Aleco. In kaso maka-experience siya, din siring ganing aktibidad, tulos na report sa indang opisina sa pagitan sa indang mga hotline numbers o personal na magpasiring dyan sa indang opisina sa W. Binson Street sa Old Albay District o ipadaraan mga informasyon sa pagitan aleco.cares@gmail.com. So yan Sir Mar, ang mga radagtang informasyon halis sa luwas sa with Kuya Boy, Angel Mustaza at Isid Tubilio. Thank you very much, Angel and Boy. So yan po tabi, huwag magpaloko. Bakit duwa man sa nayan nabubuhay hindi si kinaban ang manloloko at saka ang nagpapaloko. Ayan, mag-ingat po tabi. May abiso na po ang Alba Electric Cooperative Mananggo dyan sa mga persona na nagsagin-sagin, makatuga ng mga empleyado kan Aleco, as in may mga pinagigibo pong kaaliwas-wasan, lalo na kung maghagad po ng kantidad. Di nga ni nagkukulikta ang mga reader ni bayad. Direkta baga dyan, dapat magbayad sa inda. O kaya sa mga autorisado nindang mga bayad centers. Alright. And duman sa mga kababayan nga to, isunod ta na inita. Urawang iwa pa ka mong pambayad. Dahil pa naubos, may tagama lamang ka mo, may tagama, Munyang pong Mayo, araman tamas munya na Mayo, matindi baga ang konsumo. Minsan, sarabay-sabay ang tulong electric pan. May aircon pa. Tang naka-aircon na, may electric pan pa. May sopas. May anunsyo mga tugang ang Alba Electric Cooperative na ngunyang po na Mayo. May power rate increase. Sabihin, may aumento sa singil sa konsumo sa kuryente kan mga nasa mainland asin ka mga nasa island. So mga high voltage and low voltage consumers higwa po nin mga increase, di ba? Ito po sa mga low voltage consumers may aumento mga tugang ang konsumo o singil sa konsumo sa kuryente ng 0.1083 per kilowatt hour. Mantang sa high voltage consumers may 0.6154 kada kilowatt hour. Base po yan mga tugang sa mga abiso kan Alba Electric Cooperative. Now, gusto sabihin, para po niya na Mayo, ang billing kayo ni sa katapusang garoy. Babayaran po nindo sa mainland, magiging ng 9.713 per kilowatt hour. 9 pesos 3,713. Yan. Mantang sa mga konsumidor kan low voltage consumers 8.3909 yan per kilowatt hour. So low voltage 7 pesos 0.862 per kilowatt hour.
para po sa high voltage consumers naman. Okay? Sa mga taga-isla, ang singila po siya na magiging 11 pesos, 11 pesos 0.876 per kilowatt hour. Mantang sa residential consumers, 10 pesos 5190 for low voltage consumers. Yan po tabi ang mga abiso pa. Para po naman. Kaya, kung may natatada pa kamong mga sinaray, dahil lang ito pagastoson. Ikaw lamang kamong pang-ipno na di ka maputulan. Ha? Maray sa mga taga-Galicia at sa mga taga-Hacienda ariglado na, may ilaw na pisa na 24/7. Di ba? Dahil lang po naman sa solar home system na ipinag-distribute mga tugang kanagaging aldaw, kanagaging simana, kan Alba Electric Cooperative, asing ka na Bicol Party List, headed by Congressman Saldico. Yeah. Kunyan pala, 1,000 pala niya na konsigir kan ako Bicol para sa Albay. Out of the 12,000 na available or throughout the Philippines, nangako 1,000. So, kung sabihin, iguana po nin 3,007 na mga natawan po ning home solar system, may labi pang kunyang pira yan, 600, 500 plus. Ano? Ang nababanggit ka itong intervista kasama nito, igwa. Pagkatapos, garo dyan sa 3rd district, garo igwa man eh. Saka basta ang prioridad, sumanga, harayo na lugar na nagsapar po ng dekada ng diklom. Sabi ni Congressman Saldi. Matagal nang nagtitiis sa kadiliman. Yung gigununan. Iyo ito makikinabang. Although yan, sadit sa naman po yan, pero guaranteed na may ilaw ka mo. Kasi, ang kada recipiente, ang package is, kang home solar system, igwapunin 50 water na solar panel. Tapos, igwaning solar charge controller, igwaning inverter, igwaning battery. Pwedeng berbit-biton nga ni, di ba? Tapos may apat na LED bulbs. Yung LED, maliwanag yan ha. Tapos igwa po ning saksakan, USB port, na pwede nilang direkta na kargahan ang sa inyong mga cellphone o mga gadget. Ayo. O yan po. Dakulang kagianan, may mga nagsabi na nagianan na sinda. So saro po na online tutor, imbis ngayang magpatabako pa kung ganyan, dahil na digisa ako sa arong, taigwan akong kuryente. And then, ang bayad sa nila 7 pesos per day as compared to 15 pesos mga tugang per 3 hours before. Ayan. So, yun na po tabi yan. Ang limitasyon lang dyan, di ka pwede maggamit nini sa mga darakula na magkonsumo ng kuryente. Mapalsok yan. O kaya, maubos tulos ang karga kang. Ngunyan na aldaw, wala kang problema dyan. Ha? Kasi ngunyan na aldaw, mga tugang, mapadalagang ka yan. So, saldan kan aldaw. Sa paagikan, ito po na, paagi ka ito po na, itong solar panel. Kaya may solar charge control, langaning day magsubra duman sa requirement na voltahe. Day masulo. Di ba? Ganyan na aldaw yun, puro alas 10 hanggang alas 2 ding hapon. Ha? Dakulang pakinabang ka, pwede kang kumamit yan. Di ba? Hindi mamayang gabi, pwede mo nang gamitin sa nakareservang baterya. O so nasa sa imo na sanayang kung pirang ikakarga mo, pero papailawon mo, baka maubos tulos yan. Inapot ko kaya si engineer, Hakob. Na? Sabi ko, how many hours ang malas? Depende ngayon sa magagamit kung pira. Diba? So, dahil 50 waters, sana po ito. Kumbaga dito man sana ang kaskas kang pagkarga niya sa install the battery. Medyo limitado man yan. Kaya, pang ilaw po, at least igwa na. Tapos pang karga, ining mga cellphone, mga gadget nito, na kulang bagay na po yan kaysa mga kapasaliklo mananggad.
di ba? Kaysa mga kapasadiklom. So lao man ta, naigwa pa po nin masunod na mga tatawan kayan, na ang kondisyon at amanon sa nanindo, magbayad ka mong 7 pesos kada aldaw, kung times 13, mga 210 pesos kada bulan, garantisado iyo ka mong kuryente. Pagkatapos, kung maraot, ang mairahay mga tugang sualay ko, kakuhaan po ang pondo duman sa, para sa maintenance, duman sa pigtataon nindo, pigbuhay nindo, 7 pesos kada aldaw. Sa mga constituents po dyan, sa recipientes, 200 plus, mga tugang 257 yata kung ako nasa sala, dyan po sa Galicia, and 50 households naman, dyan po sa Sitio Dinagsaan. Sitio Dinagsaan, dyan po sa Hacienda San Miguel, sa Tabaco City. Iyo po yan, so first salvo, primerong, sigwada kan, itong home solar system, solar home system na pigtao, mga tugang, kan Alba Electric Cooperative. Electrification program po yan, kang NEA, na konsigir mga tugang ni Congressman Saldico ng Bicol Party List, dahil na rin sa paglilibot yun, dahil pong mariklom na lugar, kahit po na ayudahan. So yun na po yan nangyari. Nagpaaram mga tugang sa programa, nagpapayasi kay Presidente, aprobado kang Presidente, aprobado man ni Martin Romualdez, larga. Yun na po yan, may pakinabang na so mga kababayan ta. Okay, thank you very much, Tabi. Okay, duman sa mga kabarangay, magkunyang kita, mag-isip-isip naman kita kan talagang paggamit na renewable energy, di ba? Tayo po yan. Pigubantayan tahan magiging dalagan man kung ano pa ang susunod na kabanata duman sa Quest Canalbay para duman sa pagiging 100% renewable energy ang Albay by 2030. Ano kaya ipadagos kaya ni Mayor Noel o Governor-elect Noel Rosal ito pong programa na napunan mga tugang ni Congressman Gobernador Attorney Edsel Grex Lagman, di ba? Bagay magkaarapil sinda, posible pong mangyari yan, di ba? Posible mangyari na ipasagos. Sa yan, padagos ang pag-solarized kan mga ospital. Igwa ng tulong ospital na napangaranan si Mayor Glenda o kaya si Governor Glenda Ong Bungaw, yung Ziga, yung Kagraray, sa kama nito. Yan po tabi, ang pinag-solarized na, pati sa solarization program po ninda. Akan enot na unang bitan ni Governor Grex na pati ang Kapitolyo. Kasi iba pang mga opisina ng gobyerno provinsyal, mga tugang gigibon man na solar. So, yan po, abang-abangan takong mga masunod. Tanganing, mailing takong yung bid, mga tugang na magaganing 100% renewable energy ang Albay, dapat magpungi sa Kapitolyo. Ang mga opisina ngaya kayan. Tanganing ngayang may panalningan, may pangarugan. And then, ang pigahalata, ito po na final, na sabi nga ni kayang pag-release na, o pagtutugot na, Canalbay Electric Cooperative, asin pagbariwas ka mga impormasyon is manungod po duman sa reverse metering system. Itong so igwanin mga solar energy sa senda mga karong. Sobra-sobra man sanaan sa senda pong nagagamit o kaya na harvest sobra sa pangangaipo. So para day masayang, pwedeng ibugtak mga tunga palaugon sa grid kan Aleco, asin babayadan po yan kan Aleco babakalon, pero bako cash, kundi i-offset duman sa magiging konsumo mo sa na marirecord kang metro, mga tugang na nagamit mo man hali po sa Aleco, di ba? Dual yung grid mo, igwa ka ng supply pala sa solar, igwa ka man sa Aleco, di ba? So po yan, kung yung kaso ngaya dahil mo magamit sa solar mo, magamit ka mga tugang sa Aleco, duman kakarga mga tugang sobrang binakal o kaya binakal ninda na sobrang dumanali duman sa say mo pong harvest. Yeah. So arugan sa sistema. Pero mabugtak po ning
ibang klaseng metro. Ada unang bitang ka itong nakaurunta si Ma'am Ans, buda si engineer, na igwa ng metro mo niya na sarong metro sana, mailing mo na dyan kung piraso naglaog sa imo, ali sa aliko, tas piraman so nagluwas sa imo, pasiring sa aliko. Ayaw po yan, digital, smart meter, ang bagyapod ninda ngayon. So, halata po yan. Pero nasa pipeline na, para po at least may mga nagastos na. Taba ko po karaw-karaw sa ngunyan, ang paggastos mga tugang sa, sa solar. Mahal ang mga gamit. Battery, yung solar panel, yung solar charge sa controller, yung inverter, yung mga wires, asin ba pa po mga kaipuhan, medyo may kamahalan pa. Di ba? So yan nga ang mamaawot na sana magagawa ng mga manufacturing kandig di sa tuya po sa runa sa Bicol o kaya sa Pilipinas para medyo barato sana compared sa mga aling abroad. Di ba? Yan po tabi. And then, dakol naman nakakaukod na magkabit kayan because sa pera sa mga pribado na nagtuturo, maging ang test na ng NC2, mga tugang para sa solar installation, solar power installation. So, yan po, mga kababayan ng mga na sana, mangyari man ang God na kita, makashift na kita ang mga tugang sa renewable energy para maiwasan na magparagamit ng coal. Yung pong yung uling na nagkapandar mga tugang sa turbina kan mga planta na nagko-contribute mga tugang sa parago sa paginit yang kinaban. Kaya dakula po ang mga mga pagmaawot na magkaigwa. And may mga initial na nangyari po kung mga nakaagi kung dyan yung narumduman during the Renewable Energy Summit and Financial Summit, di ba? May mga nag-pledge na and may nagbirisita na nga ni. Di ba? So, kadakol yan. Iganing sa solar, iganing sa wind. Garo dyan sa ligaw, may mangyayari na. May tinugot na po, mga tugang na magkaigwa ng sarong lugar dyan na pwedeng pag-adalan, magbuktak ng edipisyo na mag-aadal manungod po sa kusog kamparos na dapat pumaandar po dyan para po sa solar, sa wind naman, wind energy. Ngunyan may mga bago na pong sistema ng mga sa solar at sa wind na dahil na bako na masyadong matanog. Like kung dumang ka mga tugang sa sa Ilocos o kaya dyan po sa may party kan sarang lugar dyan sa may parting Rizal, matanog. Ngunyan may mga bago na bako na matanog. Igo nga combination of solar and wind energy. Kombinasyon na pagkaaldaw, mga tugang, minabuka, nagaruburak bagang sunflower so mga solar panel. Pagkahapon, minakiom, tapos nagangdalagan mga tugang pagkahapon. So sa turbina, napigpadalagan mga tugang kamparos. Yung gano'n mga makaurihunan mga ayaw po sa mga bantidong nasyon na rin mo daw may makaabutan din dito sa Pilipinas. Maabot pang panahon, kaya lang, yun nga talaga, sa katotohanan, kung ilang po rin maging sa advancement ng technology, we are 20 years behind sa mga bantidong nasyon. Di ba? Ganyan, hindi nga sa mga radyo na sana, kada ka mga kunyang mangyaray, so analog. Wala pang digital, di ba? Sa ibang puro digital na sinda Karang pindot mo, ayos na, di ba? Kaya po naman sa mga kababayan magtaga reinvest kita dyan, tada kulang bagay man talaga ang mababawas sa bayadan kapag guminandar na po yan na setup mo. Pero ang tugon ko sa Indo, bago ka mo gumastos, bumutas ng kwarta, magkonsulta ka mo sa tatao. Ipakompute mo na, kumpira ang konsumo mo, mga tugang dyan sa lokal, sa harong mo. As yung planon mo kung arin ang isosolarize mo, pwede man po yan i-BC vlog. Di ba? O kung gabos na papadala ka ng solar energy, mag-off-grid ka,
Kikinta mo gabos ng mga loads dyan. Yan po ng primerong step. Pag na kuha na kung pirang load, o diyan ka na makwintada, mga tugang, kung pira ang watts ang panel na babakalon mo. Tapos, makompute ka naman kung pirang oras mo gagamiton sa bateriya. Duman ka naman makompute kung pira naman na amperahe ang gaypuhan mo, mga tugang, na disponiron na bateriya. Di ba? mga gaypuhan na, may inverter ka, may gawa ka ng solar charge controller, pero kung yan, igwa ng naka one set na eh. Igwa na nga ning parang DIY na sana, parang plug and play na. Yaw na. Linya kan hybrid, di ba? Linya kan solar, linya kan kan Aleco. Igwa na nakano. And automatic siyang na oras mo Aleco, automatic maraandar mga tugang so solar mo. Di ba? Di ka mawarang kuryente, automatic ilaw ka tulos. Pagbalik ka ng Aleco, wala sa solar mo. So Aleco naman. Yung beauty, mga tugang ng kaya na renewable energy. So marami, sana nga lang magkago talaga ng batas, mabago yan po na pigapod niya itong IPIRA law, nga ning magamit sa sudigdi. Duwang plantata digdi na yan, cleanest renewable energy yan. Yung thermal, di ba? Hydropower, di ba? TV, at saka yung Bachmann, di ba? Yung naman sobra-sobra na ngayon digdi sa Bicol region. Kundi because of the IPIRA law, dahil man po makagibo. Dalagan mo ng mga tugang duman sa distribution ninda. Tapos babalik sa to. Pangyari, dahil ka dahil maka-intervene ang gobyerno na maggibo ngayon ng sadiri. Suhay duman mga tugang sa kunyan. Sa IPIRA law, tinauna yan sa pribado. Yung ganunan mo, kalukuhan kan mga nainot sa tao. Ayan, naduha na kita eh. Diyan sa mga mga style na yan. Pero meron sa gasolina, petrolyo nga yan. Pag yan, inupin na yan, magkakawat nga ang merkado nga yan, barato nga yan, mala, para riyo baga. Aski mag-sing ka, para riyo na ang presyo baga. Dahil ang pagkakaiba, anak ng tinapay. Mas barato ba doon sa mo? Sa Santo Domingo, nin 5 pesos, kumpara sa Legazpi, paano? Taro mo sa figuraanin do. Iyo ba? Mga tugang, isamay lang. We will be back for more stories. Nanalo promo na! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Nanalo promo na! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 3 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinakusog kang Bureau of Immigration o BI ang sa idang kampanya kontra sa pamemeke ng mga travel documents kasabay kang patanid ka mga otoridad na magiging sopistikado ang mga sindikatong involto sa human trafficking. Sa ipinalawas na abiso kan Commission on Filipino Overseas o CFO na pag-araman na may mga biyahero na nagagamit ng peking CFA certificates bilang kontrata sa trabaho asin mga paneke na overseas work permit. Sigun kay CFA Secretary Dante Ang II, na kaipuhan maging alerto ang publiko asin makipagtransaksyon sana sa mga lehitimong ahensya. Nagpatalid man ang BI may kinaaraman sa mga insidenteng nagasagin-sagin na church missionaries pero napag-araman na nagre-recruit para sa illegal na trabaho sa ibang nasyon. Bilang kasimbagan, sinabi ni BI Commissioner Joel Antonio Viado na pinakusog nindang inspeksyon sa mga aeroporto asin seaports kasabay kang pagpapakusog kang bagong sistema. Yan ang pangalas 11 baret, hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric. Nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Katulang balik po kita sa programa Unyang pong pagkaaga. Musta na? Ayos pa ba? Ang buhay natin, kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, plus mo yan bro, pray until something happens. Hello kay Aldrin Alteza, sila naman ay kay Alvin Oy. Uy, galit si Alvin. Mga din yan yung kuro-karikos ng mga balasubos sa mga tao magtrabaho kayo mo. Huwag na gamitin ang pangalan ng Aleko para magkapera kayo. We! Nagalit siya, no? Si Barkadang Alvin. Kaya, huwag kayong magpanoko. Hanapan ng idea at saka pagduda kayo. Iusip nindo yan sa mga otoridad tanganin pumagkadara ko mga litsirungan. Bueno, dugang ito ng istorya. Partner Al Armario na sa linya. Partner Al, Marinog to, please come in. Yes, malanit na ang Odto, partner. Ato, ali ako sa bago dyan sa mga naglas ako alas 10 garo. Pasira akong sintro. Iba. Nag-ikot akong sarong bis, Isus Mariusip. Arik-arik ang init. Oo, ingat kita, ingat. Anyway, sa informasyon, partner, may mga pinagkukulaan naman na mga empleyado kan City Hall, lalo na sa ibang job order, na daiman nahiling na lantada na nagsuporta kay Mayor-elect Hisham Ismail kan luminihis na eleksyon. Although na sa kampanya, sinasabi ni Mayor-elect Ismail na ang gusto niyang pagbabago sa Legazpi, daing kolor-kolor. Alagad, may mga sentimento man ang ibang leaders na dapat priority man sa mga tunay na nagtarabang. Sa administrasyon ko niya ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr., dakol na mga job order na empleyado, partner, na imbis halion, tinarawan baga ininin pabor, daing kolor-kolor, malangan ita linangkawan pa so sweldo ninda. So talagang mga tunay na nagtatrabaho. Ani narali sana, so mga ghost employees na sobra 300 baga ito. So informasyon, kan alkalde, kan siya nagtukaw digding sa City Hall bilang alkalde. Sinabot ini partner kan mga leaders kan APG, as in mga supportadores, para matawan in pagkakataon man. So ibang mga job order na although na nagponsinda sa inot na administrasyon, at least narangkawan do sa indang sweldo sa panahon ni Alcalde Garbin. Alagad kan eleksyon, may iba man giraray na namomonitor na job order na daiman talaga nagtarawang sa eleksyon kay Mayor-elect Ismail. Ano ba nga ni, leader pa sa ibong na grupo. Kaya siyempre may sentimento man sa mga tunay na leaders kan APG. Kaya ngunyan madepende na sana sa bagong ilihir na alkalde kan Legazpi, si Hisham na Ismail, kung ano ang sa iyang magiging laro kayo ni na o kung paano niya itatatar ining ibang job order na although na tinawanan in dakulang pabor, alagad pagabot kan oras kalaban man gilayon. Kaya depende na ini sa matukaw na bagong alkalde kung ano ang mangyayari
sa nagkakampira mga empleyado digdi sa City Hall. Yan, partner, ang informasyon pa digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Realidad na po yan pag bagong tukaw, bagong tao din. Diba? Lalo yung mga bagong ilihido, sigurado po yan, may bit-bit po yan pagtaralaog. Realidad na yan sa mga kababayan niya to. Kaya, yan po, kung naligis ka mo kaya, di, bahala lang, problema naman. Hanap ng mga ibang trabaho ka mo. Iyon na yan po. Basta, yun po yan. Pag basta may mga bagong eleksyon, mga tugang, may nagbabarago ng tao dyan. Lalo kung napalitan na limbawa ang administrasyon, natural na po yan. Ang job order mga tugang, dahil man po yan ng security of tenure. Di ba? So, nasa mercy yan, mga tugang ka ng appointing authority. Mas nga naka-appoint ka na, pwede kang aliun. Depending sa availability ng kampundo, tangkas ka. Yo, alright. O, naman mo sa mga kababayan ta. Good morning sa Giraray kay Sir Francis Bualo sa mga presidente kang KB 430 sa Robangi Base Chapter. Kasi sinasabi mga sir, 74 na kitang nakaabot sa 95. Kasunod pa doon sa Santa Cruz ni Capjer. Iyan. Nailing ko na lang sa post. Dahil na kita nakahabol tabi. Big Shera, mga kairiba. Alright. Duman sa mga kababayan tabi. May mga dapat pang asikasuhon digdi sa satuya pong lokalidad Sigandakul, mga tugang kan mga kamote. Marilamay kung 3 colores ang kamote mo. Hindi yo. Yung kamote nyo is yung mga rider po, mga tugang sa palibot. Nagkaparadakol po ang mga deng uro gali sa tinampo. Overtake duman. Mga ragubnubong pati. Una mo kon may mga pigbubukod ki sangribong demonyo. Overtake di ikot igay. Yan, nakakadres ko idulugod. Di ba? Ngayon po mga yan ang pare. Na sana, magkagugirare ng massive na operasyon mga tugang manamod kayanda. Ngani po na mabawas-bawasan lamang. May nakakadamay kaya Di ba? Nakakadamay. Obserbasyon ka niba, minsan may mga pigigibong mga motor rally. Di ba? Yung mga nag-motor baga na may objeto na dumanan nga sa lugar, agyan nga sa mga tourist destinations, mga ganyan. Hindi po yung karera. Mga kamotes, hindi yung karera. Papugi lang ang takbo dyan. Mayroon yata nangyaring motor rally somewhere in Kamsur, dakulo daw nakasabay na mga kamotes. Dit pa daw magkadalis-kudo sa iba. Pangyari. Ayusin nyo mga bata. Bako ko na maray ang mga arog ka na sistema. So tama sa nang padaralagad ta. Tangani na dahil kita madagitan, irespeto man kita sa tinampo. Yo! Okay, bueno. Bukaan pa man istorya, haliputan sa luwas. Joshua James Bino, nasa linya man. Joshua, please come in, Joshua. Yes, Sir Mahar, good morning. Good morning sa mga paantabay. Sa dagdag niya tong bareta, may imbitasyon si Mr. Edwin Paglingayen, ang acting municipal treasurer kan lokal na gobyerno kan Daraga Albayta de Sir Mar sa gabus na mga residentes na igwanin pinagbabayadan na buwis sa daga. Sigun sa nasabi ng opisyal, ang municipal treasurer igwa sindanin pinag-opresir ng mga diskwento para sa mga makapagbayad ni na advance kan sa indatabi Sir Mar na mga kumbaga arrears kaya alinyar. Sigun kay Sir Edwin Paglingayen sa pangipagurod sa DCGB News ngon niya na pagkaaga igwasindanin pigataw Sir Mar na 20% discount para iniduman sa mga residentes na mabayad in advance para sa masunod ng taon 2026. Pwede sinda magbayad anytime mo niyan sundo sa December 29, 2025 para makapag-avail ka nagsabi ng diskwento kung mabayad na sinda ni advance para sa masunod tabi Sir Mar na taon.
sharing man, apura kan 20% discount pa ni. May invitation man si paglingayen sa gabos sa mga residentes na nagabayad din buwis na sa paagi kan sarong ordinansa tabi Sir Mar kan na gobyerno provincial kan Albay na nagpuon July 4, 2024 asin matapos July 3, 2026 igwa Sir Mar min pinag-implementar na Real Property Tax Amnesty Program. Sa paagi kan amnesty program na inita di Sir Mar, so mga kumbaga muruso sa daga, magtuon July 4, 2024 asin paibaba tabi Sir Mar na taon, dahil asin namin babayadan na kumbaga interest o kaya additional na pinalidad. Kung kaya yaw ng pangapudan ni paglingayen sa gabos na mga Daragenyos na gustong magbayad ni na tax o kaya buwis sa daga ni advance, may diskwentong makukuha o kaya man sumay mga muruso pa, may makukuha man na kumbaga dahil na madagdag ng penalidad sa paagi kan tax amnesty program kung may mga dagdag pa siguro sa iyang kahaputan asin gustong magpatabang, magpasya na sa tabi Sir Mar sa Daraga Municipal Treasurer's Office bukasin da Lunes hanggang Biyernes para maturuan ka na proseso makapag-avail ng mga diskwento and kumbaga masettle naman ang dapat isettle na buwis sa taga. Yan tabi Sir Mar, ang dagdag niya itong istorya, alis sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGP. Thank you very much, Joshua. Yan po ang mga dugay na itong mga impormasyones. So, parahin kitang buwis. Katabang lamang kita. At sabi ng mga diskwentong yan, ang mga perks. Kaya po na okay ang dalagan. Yan. Alright. Tapa Mar, nabigla ako duman sa imong barita kasubago. Asin istorya mo. Manungod sa lalaking nagadan. So nakagat ki ayam. Paano dapat talaga masabutan kang tao na pag na kumpleto ang bakuna sa rabies, di po yan talaga magkukunyan, makakadepensa. Na according to some experts, mga tugang based on our research, mawaran ngayon ang epekto sa primerong bakuna na naitao. Kaya dapat nga ito ngayang kung tulo ang requirements, dapat kumpletuhon. Diba? So, dahil manginayang, kung nanibawa, dahil libre na makukuha dyan sa mga hospital o clinic, pasyal ka mo dyan sa, mga institusyon na nag-administer ka yan, na bako man masyadong mahalon. Haring mo ipaurog, makasok-kasok ka kung nagkalat ang infection sa lawas mo asin tinawang ka ng 72 hours para magadan. O ngunyang pasana na nakagat ka, dahil pa nag-epekto, padipinsan mo na. Kumpletuhon mo an. Tanganing dahil ka magkaigo ng problema. Yan po. Yan pagsabi ka ng kapabayaan, mga tugang, may maraot po na epekto po yan. Okay? So, sana maging leksyon yan. Mga tugang sa mga kababayan ta. Primero, kapag mapabakuna ka, pero sa requirements na doses, sunodin mo yan. Kumpletuhon mo, tanganing dahil ka magkago ng problema. Garo man sa nabaganso, ngaya nagbulong ka kanilang mong TB, yan baga continuous yan dapat na mag-inom ka oral daw. Pag yung pinundo mo, magka-problema ka, baka maging resistant ka na. Di ba? Di lakong dakulang problema. Paano ka mabulong? Di ba? Magsunod tabi sa mga pangalad kan doktor, tanganing dahil kita mabugtak sa alanganon na problema. Di ba? Digdi sa panahon na ini, mga tugang talagang may may mga dakol na mga nagatamang po ng hayop na dahil po masyadong responsable, no? So para maiwasan po yan, kapag nakagat, nakamrot, papat, tulok-tulos, kung pirang dosis yan, dapat sunod mo gabos yan, tanganing dahil ka magagawa ng problema. Tayo, di ba? Natulog kang galing sa rumbes, araw itong lalaki, after 9 months, ito sabi na warning epekto tabi, mga tugang ito. So, nainot na bakuna, kung di mo sundan. Ay, Diyos ko, hirap man. Okay? O bueno, sabi,
may na pili na, o may napipisil na, kumbaga may nakukursunodahan na. Na bagong PNP chief, mga tugang si PBBM. O, sino kaya? Sino kaya doon sa mga contenders? Okay. Pero may mga insinuation kaya ni si DILG Secretary John Vic Remulla na igwa na yung napili. Alat-alaton sa nangaya ang anunsyo. Pero ngaya, ang sabi ni John Vic na Remulla, mga tugang, maray ngaya matibay. Talaga ngayang masinunod man. Katapos, ano yan, ang tawag dito, ngaya, may duwang si mga napangaya, babanggit ito na ngaya kang presidente kung sisa niya sa napili niya. Basta ngaya, so ano yan, so PNP ngaya, papaywason itong pigapon na 3 minutes response na pinuunan ngaya ni CIDG Chief at dating QCPD Director Police Major General Nicolas Torre III sa QCPD. Yun naman, bata yun yan sa raw sa number 1 contender da. Bata yun yan. Mapaiwasan na, adaptaron sa programa ni Torre. Ewan natin kung sino man po yan na maupo bilang PNP Chief. Yan, abangan ta po yan. PNP Chief Romel Francisco Marbil, in-extend man sana po yan kang presidente, dapat retire na yan. So kay Pompa ngaya mga eleksyon pa, paka-eleksyon ka na ngaya. Kaya hanggang June 7 mga tuga ang sa iyang termino. So yan, kaya naghahanap na nin mga masalida. Kung sisay man po yan mga tugang na masalida sa PNP, abang-abangan ta po yan. Iyo po yan ang pigsasabi na ngaya may napusuan na. May napipisil na. Sabi yan sa Tagalog. Igwa na ngayong napipisil ang presidente na maging susunod mga tugang na susunod na PNP chief, pamayo o leader kan Philippine National Police. Di ba? Kung sisay man po yan, abang-abangan ka na lang. Okay? O Beno, Pamamar, malibungo na. Ano ba talaga? Tuloy o ang eleksyon sa barangay? Ay, pangyari sa Indo. Sinabi talaga sa bago na pagdaining batas na naipasar na bago. Nadainin legal na mga minakontistar kaan, posible. Pero kung wala, mga tugang, ay tuloy. Kaya sabi ko nga sa eleksyon, COMELEC, padagos lang ang preparasyon nila. Di ba? Maski nga ni igwaning nakapending mga tugang na mga protestong lakdang, ang Senado kasi ng Kamara na magkaiba ang bersyon, hagkon po yan nakakaabot sa opisina kang presidente kasi napirmahan, yung existido, yun po yan ang mangyayari, yan ang susunod. Kaya base baga duman sa direktiba kang Korte Suprema, na it's unconstitutional to postpone mga tugang barangay election. Tagarawing wiwaran mo ngayon ning diretso sa mga pagbigo sa magpili, di ba? Dahil na ngayon pagparabarabaguan pa yan. Ngunit ang schedule ka ng eleksyon na, di ba? Base duman, mga tugang yun po yan, nakatagama, nakakalendaryo, mga tugang na Disyembre 1, 2025 ang eleksyon kang barangay SNSK. Kaya sa COMELEC, sige sa naman ang preparar po ninda hanggang hanggang day po na ipapasar na bagong lay, mangyayari po ning resolution na pinagset ang kalendaryo kan eleksyon sa barangay
na itinalos po kang Commission on Elections. Iyo po yan, tabi ang updates po dyan. Sabi nga ni, sabi kang COMELEC, ito nga yung mga nagmamaawot na magkandidato sa barangay election, dapat mag-file ng COC o Certificate of Candidacy between October 1 and 7. So, 7 aldaw sana ang pag-file, kasabay ang Sabado asin Domingo. Base po yan sa kalendaryo kang COMELEC, ano? Now, sa pag-file kan COC, ang barangay mga tugang asin Sangguniang Kabataan elections covered na mismo kan rules kontra sa premature campaigning as well as vote buying and selling. Kakaiba di ba? Yung katatapos lang na eleksyon, nagponsa na sinda na konsideron sindang kandidato mga tuwa asin masubject sa COMELEC rules pagpuon kang kampanya. Pero ni sa barangay, upon filing, kandidato ka na. Subject ka na mga tugang kan rules na minakover sa premature campaigning. Siring man sa vote buying and selling. So, dahil ka na pwede maggamit kang ano man ang mga resources mo dyan sa barangay. Di ba? Dahil ka pwedeng magparataram-taram dyan. Ano man, saka ako sarang kang nag-election campaigning, pre-election campaigning ka. Tan kampanya sana, mga tugang para sa election kang barangay, mapun po yan, November 20 hanggang 29. 9 days na kampanya. Iso na yan. Diyan ka sana pwede magparatiwa-tiwa. Nangyari. Yung mga sistema kang election tangon yan, iba. So, sa election period, mapun po October 27 to 31. Yung pag-raise ng funds, sa pagining mga lottery, mga pagsuspindi sa local elected officials, dahil po yung pigtutugutan, bawal. Ang ganban, i-implementar man po yan. So, ang sabi, magpuno yung October 17, start ng election period, hanggang November 30, ang appointment para sa pag-hire ng bagong posisyon, fill up ng posisyon sa opisina kang gobyerno and instrumentality, kaibanan government on control corporations na ding autorisasyon halis sa COMELEC, bawal. Kaya po, maliwanag. Ang payag po balis yun naman sa ipinasarninda na resolution and bank mga tugang kang Commission on Elections. Kaya, ingat-ingat po tabi. Ayan. Ang tabay sana, tako ano mga development ang nangyari ba? Masisyon ng Kongreso, mabalik, Pitsa 2, Hunyo 2. Di ba? Hunyo 2. Yan pating Hunyo 2, may schedule na mga tugang kan sa impeachment. Ang schedule sa impeachment, June 2, yun na po yan. So, babasahon kan mga kongresista na miyembro mga tugang kang panel of prosecutors na articles of impeachment. Pagkatapos, June 3, yun na po yan sa pagpuon mga tugang kan pagdangog-dangog ninda. Kung ididiretso o dae. Diba? Ayan po, tabi. So, pagkahapon sa nangaya, ang sesyon para to karon ng mga bagay-bagay na dapat natapuson. In the morning, that is allotted mga tugang para po sa sa impeachment. Alam na ko anong mangyayari yan. Mag-uuro ng bycam. At saka siyempre, may makontistar ka ini. Ang aram ko na ining naging nangyari para tawanan mga tugang ning ning paglilinaw kang Korte Suprema na dahil ngaya basta-basta pwedeng bago ng eleksyon, mga tugang, si kunya na nag-file ka ini. Si Attorney Makalintal, di ba, sa Supreme Court, questioning mga tugang kaya na pagpapara-postpone kan eleksyon sa Barangay SNSK. Yun po, tabi,
na nagdeklara sa Korte Suprema na ngay unconstitutional ang pagpara-postpone ka ng eleksyon. Di ba? Anong mangyayari na? Yan po ang abangan ta. Tabi. No? Basta as far as COMELEC is concerned, hanggat dainin bagong lay na naipapasar ang Kongreso, as in daing napipirmahan mga tugang na bagong batas ang Presidente ng Pilipinas, ang eleksyon mga tugang sa maabot po na pitsa 1 kan Disyembre sa Barangay SNSK, diretso po tabi yan. Di ba? Kaya nidosin na itong kalendaryo, mga tugang kang ano yan, para sa barangay, sanggunian ng kabataan eleksyon. Di ba? Okay. Mga kapatid, oras po niya to, mga tugang, napakabilis ng oras sa mga may lalakarin, 11:32 in the morning. An oras hatod sa Indukang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches,
Ravax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Ravax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravax Pilar, Ravax Castilla, Ravax Piodoran, and Ravax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa! Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Ay, yan mga tugang, diretso kita sa programa. Ngunyan po na pagkaabang po inining Monday. Nagkakaroon po sa lingkod Mardila dahil iba sadik sa nafirotian. Sa mga may nilakawan po tabi. At saka mga nag-araw-araw sa kunyan, mga misis, rikas ang taon na naman. Sarap-sarap pa ng mga premyohan. Alright, mga tugang, oy, congratulations po tabi sa Vulcans. Bicol Vulcans family. Pangyari may 1 gold medal na. Ay Very good naman ining player ng Arnis. Mga tugang na taga Moms. Ha? Estudyante, mga tugang, 16 years old siya. Si Philip Anthony Crisponde. 16-year-old na estudyanteng atleta hali po sa Marcel Oranyola Memorial School of Worms, Albay Division. Nakakuha na po nin sarong gold medal sa kawat mga tugang na Arnis individual single weapon event. Ngunyan pong aldaw, May 26. Mangyari, adi. Giniyan siya kan sa indang dedicated na coach na si Louis Del Giangan. Kaya nagpeling po ng exceptional skill and determination ining si Philip na naging dalan para makapagdara ng honra sa Bicol Vulcans family. Ayan, nakarehistro na po ng sarong gold medal ang Bicol Regional Athletic Association. Bicol Vulcans ang tawag nila. Mga tugang, may gold na. May gold na tayong isa. At marami pang darating. Yung mga nagmamarka mga tugang ng kunyan. Ning mga records yan po sa kunyan sa tuya po mga kababayan na pagkapalaro sa palaro duwa na nga ni palan. Igwapang saro, sino ba yung saro pang nakakuha ng gold medal mo niyan? Yung taga Masbate, taga Masbate, tama. Yung anong laro nito ni anong laro nito ni Jewel Trangia? Discus throw. Mangyari, ang lakas niya. Ang lakas niya. Duwa na ang gold medal mga tugang mo niyan pong May 26. Jewel Trangia, a grade 12 student ng Masbate Sports Academy. Siya po ang nakaklamar ng gold. Dinaminar niya ang final round ng secondary girls discus throw event. Dipisil magparakaraw-karaw. Di barabad ka kaini. Hoy, mga taga Masbate, mabuhay kayo. Meron tayong gold medal. Pandalawa na. Di ba? Saro, si Jewel Trangia. Trangia? Trangia. Yan. Tapos Philip
Philip Anthony Crisponde. Duwa na po mga tugang, sarong taga Masbate, sarong taga Albay. Ang mga naman atleta, mga nasa 600. Hali po mga tugang sa DepEd Bicol. Balagos nakipaglaban mga tugang duman hanggang sa Mayo 31. Iyo po yan ang mga updates para po duman sa mga kababayan ta. Ayos man na di. Batahan sabi kay itong amigo ko, kang kaibanan ko sa Kabalikat, na yaon po duman. May nitong na di Shermar. Talagang mainit talaga dyan sa lugar na yan. Aling mo ka mga nag-agibang mga aldaw. Nag-danger duman sa indang heat index. Mainit dyan sila hanggang sa tumawin ni Isabela. Mainit po talaga dyan. Di ba? O kaya, pasiguro sa naman sa mga mga kababayan. Matindi pa tayong uniforme ni Daddy. Yung Bicol baga na ang letter I, Sili. Yan ang uniforme ninda. Mga tugang. Di ba? Hindi, padagos po ang kunyan. Padagos ang pagkangalap ning pangalap ning gold para po duman sa mga kababayan ta. And then may mga insentibo pa da po yan ang mga itatauman sa mga mag-perform ng maray. Ang sabi nga ni Sir Dexter Dizon, mga yapig mamawot kung pira talaga ang makuha. Number 10 sinda di ba, last year. Basta nga di magbaba dyan. Di man kitang target nga kung pira ngayang gold dapat makuha, pira ngayang target unta. Kundi basta ang importante, maka-experience siya sa mga kababayan nato na mga atleta ng palarong pambansa. Kakaiba yan eh. During my early years, mga tugang sa broadcast, lagi akong nakakasama dyan sa team na nag-cover sa palarong pambansa. Kaya ako po nasa Cam Norte pa. Di ba? Kasi nakulang bagay man ang mga experience ang yan, mga kababayan nato sa palaro. Tangani na maging ariglado. Biron mo yan duman sa opening, pinahanga mga tugang yan. Mga nag-iriling dumanta, an sinindihan mga tugang, na ito bagang Garo Caldero, Cauldron, na nagsimbolo ngayang puna ngayon kita kan sa tuya na pagkarawat, asin maglalalaad po ito hanggang sa nagkakarawat pasinda. Ang nga po niyan, solar torch, gigunon mo solar torch. Ito yung solar-powered mga tugang na cauldron na nagmarka kan pagpuon po kang karawat sa Ilocos Norte. Yung nasambit na cauldron, mga tugang, nagpapailing kan unique design na ang feature, yun po ang light beam na ang nagpapaandar solar panels na minataon ng refleksyon sa Ilocos Norte's identity bilang renewable energy capital of Southeast Asia. Ayos pala di. Iyan po ito sa ginamit mga tugang na yan na torch pagpailaw para po duman sa ceremonial na pagpailaw mga tugang kaya na mga itong pagpungay kang kawat. Yan, okay? Kaya dakol na mga bago na mga pangyayari. Ang baog makita na sa primerong aldaw mga tugang kang karawat, iguana po ni nakagold na. Diya? Kumusta daw sa boxing naman adi? Itong pag-iriba ko sa Kabalikat, boxing ito ang pigtututukan. Mga masunod ba kapag makakuha kita ng istorya po duman, direct mismo dumanali sa indang lugar sa Lawag, na pigigibuan po kang karawat, ang ani po na matis madaratang atmosphere po duman, kumusta ang daragan. Iya po yan, tabi, mga kabarangay ta, para duman sa mga nag-aabang manungod po dyan sa resulta kan parong pambansa. O basta, as of press time, mga tugang, iguanang dua na gold medal ang Bicol Vulcans. Ang primero, nakuha mga tugang sa paagikan discus throw women, taga-Katanduanes, grade 12 student, ang nakakuha kayan, denominar niya, ang discus throw.
event. Tapos, ang panduwa, na nakakuha po ng gold, iyan pong si Kunyan. Si Philip Cresponde, Can Morms, para po duman sa ano yan, sa indama na kawat sa Arnis individual single weapon event. Nagpaabot na nga ng pagbati si Mayor Paul Chino Garcia kan ginubatan albay. We are very proud ngaya of you. Yan. Para dyan sa ano yan. Nakuha mong ano yan. Gold medal sa Arnis individual single weapon event. Yan, ano, Philip Anthony Cresponde. Aki pa. Aki pa. Di ba? Ito talagang ano yan. May mga potential po talaga. And baging baga si Presidente Marcos, nagtaramduman kasudma na ngaya, ano yan, magpailing ng potential sa mga may potential ngayon na makalaog sa nasyonal, asin maging sa internasyonal, tatabangan tangaya. Tabangan tangaya, tangani ngayon na magkaigwa ka muning marayrahay na puturo. Tabako sa nangayong palarong pambansa, ang dapat ngayon nindo na ano yan, dapat ngayon dong tawaning atensyon kundi pati na ngaya sa internasyonal. Nababanggit mga itong sa Southeast Asian Games, buda sa Asian Games. Yung ngaya yan ang mga dapat na ano yan, tutukan. Bagay po, ano, duman sa mga kababayan ta, kadakol na mga kunyang kita, mga matitibay na mga ano yan, mga players, nakukulangan lang talaga sa ensayo. Di ba? Sana maprogramahan po yan na yearly, the whole year round ang mga aktibidad sa sports. At hindi yung pag mayroon lang intramurals, mayroon lang na mga provincial meet, saka kita makapagkapag. Di ba? So, ang training ali po ton. Di ba? As in, na naging consistent kimaray ang mga nagkapira po ng mga ano. So, sana, maging ariglado yan, gabos. Yan. Ano pa? Papa Mar, kailan po ang Santa Cruzan? Ay, ang Grand Santa Cruzan po, naka-schedule ng Pitsa 30 kan Mayo, and then yung Flores de Mayo, 31. Yan. Sa Grand Santa Cruzan, igwang mga inimbitaran. Sabi may mga inimbitaran mga tugang na mga magagayon na mga miss. Aram mo kung siya ang Constantino? Ang Constantino nasa irip ko, mga tugang base duman sa mga ipinaghiras ni Pido Naburas. Ang samuyang matibayon magdekorar, maggibo ng mga costume, masin iba pa, membro kan SD Artistry. Si Pido Buras, ang tinibarkada kayo ni Glenda si Pido. Ngaya, si River Cruz, ang maging Constantino, una ko ni Ramir Tanay. River Cruz pala ang darating. Para po dyan sa ano yan, sa Grand Santa Cruzan 2025, biblical presentation. May 30, 2025, 3 p.m. onwards, 3 p.m. ba ito? 5 p.m. onwards. Rizal Street, diyan po sa may sea oil, pasirin po sa Albay Astrodome. O yun po yan, tabi, ang schedule para po duman sa mga kababayan po nato na nagkakaigwa po ning pag-aaram kang kung kumusta. Yan po, tabi. Ayan. Salamaton, mga tugang sa mga nag-query, nag-apot pumanang kod kayan. Tayo na po yan mo yan, ang mga pinag-aarabangan, patapos na. Pag-abot kang Hunyo, burukasan na po ng klase sa public schools. Sa mga, mga public schools na pigpapadalagan mga tugang kang kunyan. Kan DepEd, di ba? Sa ilarong kan DepEd. Bukas na po ang balik na sa dati. Ang bakasyon
Asin ang opening ng klase Hunyo, bakasyon Marso. Yun na po yan ang mangyayari sa mga masunod na aldaw. Kaya pira na sa ng katurog, mga tugang, 2 simana na sana. 2, saro, 3 simana na sana. Ang bakasyon kan mga batit. Ralaogan ng klase. June 16, di ba? June 16 ang ralaogan ng klase, mga tugang sa public schools. Kaya yan, mapapanood na naman ang tinampo. Di ba? And sana ito po na mga kakulangan ng classrooms maipnuan na. Dapat makabalik na sa normal sana na pag-ieskwela sa mga akita. Yan baga, dapat alas 7, 7:30, di ba? Alas 7 nga, ma-plug ceremony. 7:30 nga, puna kang klase. Di ba? Yan ang mga inabot ka ito. Ngunyan, igwan yung mga nagpupuna alas 6 para lang makomodar gabos, di ba? Biro-biroon mo sa public schools. So, sana madugangan pa mga classrooms, padagos lang ang paggibo ng mga classrooms. Tanganing pong ining pagbalik na sa sa bulan ng Hunyo kan opening, as in matapos sa March, di magpadagos, di ba? Tagaro na nabuyo kita kay itong mga panahon na binarago tayo ta. Mauranon ngayon. Di ba? Di, ang siminalidad, sobrang init. Iba kung nagkadirotar so kunyanta. So, sa tuya po ng mga klase. Di ba? Na supposed to be nga, dapat ito. Bakasyon na kamo. Di na kamong masyadong problema. Ayan. Di, ibinalik na po tabi. You know? Yun na po ang mga developments updates na dyan. Ibinalik na kang DepEd ang bagong bagong dati. Yung dating luma, bagong dati na kalendaryo kan sa tuya po na pag-ireskwela sa mga DepEd schools, elementary and high school, para po duman sa mga kababayan niya to. Sapit sa 16 kanunyo, bukas na. Di mag-antabay na lang po tabi. Siguradong ruso na naman ang mga eskwelahan ta. And dakol po ng mga kababayan nato ang kunyan. Magkakaigwa ng paghatod-hatod naman kan mga mga estudyante. Pagkatapos pagkasikaso ng mga magulang sa balon. Kaya sa tuya po ng mga kabarangay. Good morning kay Sir Marlon D. Good morning po sa imo, amigo. Mga kababayan ta, diyan po sa Grand Terminal, higo dyan yung tindahan pasalubong si Sir Marlon. Yung ngayon treats, di ba? Higo sa Ginubatan, pero igwa na po dyan sa, Grand Terminal kan Legazpi. Kung mabiyahe ka baga pa uli, di ka maglingaw po na mag-agi dyan sa pasalubong center. Ang sabi ni Sir Marlon, yan ang papamar ang tahanan ng mga dekalidad ng lokal na produkto at masarap na treats. Yung gano'n one. Di ba? Pun ngaya sa mga kakanin, mga keychains, local crafts, asin iba pa, sigurado ngayang may mababakal kang mapapangiti sa iyong mga mahal sa buhay. Bukas urual daw, alas 7 ng aga, hanggang alas 7 ng banggi. Kaya anytime, welcome ka. Yan, tama yan. Suportanta po ang mga lokal. Bakalon ta, suportaran ta. Yan po ng mga lokal na mga produkto ta. Kasi nga ning maiba lang ibog po yan sa enterong kinaban na igwa kita digdi kayan, mga tugang, para po naman sa mga kababayan ta. Nangyari, paano? Pwede na? Babay na si Papa Mar, mga tugang, digdi po sa tuya pong programa una, unyan po na pagkaaga. Sa Indo po gabos, salamato na maray sa pagantabay. And, pangyari, di natatapos ito, may barila na naman, may patay na naman. Sa Pangbabadil, sa Dasmariñas, Cavite, kaibanan sa punong barangay, buda duwang kagawad. Isus Mariusip,
Sana dahil man po nangyaring maraot duman. Alright. Kaya sinarado sa barangay hall duman sa kunyan, sa Salitran 3, Dasmariñas, Cavite. Dahil lang po duman sa insidente. Jesus Mario. Okay. Pendo ka, boss. Salamat po maray tabi sa palagos mong pagantabay rin po sa programa. Sana po kami nakapagservi ng tapat at tama. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tunggang nin Lunes. Sa mga mga biro na tropa, pagkirana ako mga sinong lingkod. Mar Dilada ang iba, thank you for keeping us company. God bless the Philippines sa mga na pumasunod. After kang nagkapira pong mensahe, ang Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez at saka Ma'am Gina Ritter Lee. Masunod na po. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardila. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso